Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abik. Taong 1970, Minahan Norte, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kakauwi pa lamang ni Abik sa kanilang baryo. Halos ilang taon din siyang hindi nakauwi buhat sa trabahong kanyang inaatupag sa lugar na kanyang nilipatan. Napakasimple nitong si Abik. Hindi mo makikita rito na maginhawa na ang buhay nito. Bukod kasi sa mga pangkaraniwan nitong pananamit, wala rin yung anumang abubot sa katawan. Sa halos 2 araw niyang pananatili sa kanilang lugar, agad naman niyang hinanap ang nag-iisa niyang matalik na kaibigan na itago na lang natin sa pangalang Boying. Marami na siya noong napagtanungan pero walang makapagsabi sa eksaktong kinaroroonan nito. Sa kakatanong niya noon, nadapo siya sa bahay ng isang matandang lalaki na nagbebenta ng mga gulay sa baryo nila. Ilang oras din siya roong nanatili para lamang makuha ang impormasyong kanyang hinahangad. Kinahapunan noong mismong araw na yon, nasipat naman niya ang pagsarado ng tindahan ng matanda. Pagkababa ng bintanang nagsisilbing bukana ng tindahan nito, seryoso lang namang napangiti ang taong yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Mukhang desidido ka talaga sa nais mong mangyari. Kung gayon, hintayin mo ako sa loob. Huwag kang mag-alala. Nasa akin ang impormasyong matagal mo nang hinahanap." Nang marinig naman ni Abik ang sinabi nito, hindi naman siya nag-alangang sumunod sa nais nitong mangyari. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, sakto naman ang pagpasok ng matanda sa lugar na kanyang kinaroroonan. Habang naglalakad ito, bakas sa pagmumukha nito ang animoy misteryo ukol sa bagay na hangad niyang malaman. Pag-upo nito sa kanyang tabi, dahan-dahan naman yung nagtimpla ng maiinom habang inilalahad nito sa kanya ang tungkol sa lugar na kinaroroonan ng kaibigan niya. Halos makailang ulit din yung nagtanong sa kanya ng pangalan para makumpirma lamang na hindi ito nagkakamali ng kanyang narinig. Matapos masigurado ng matanda na hindi nga siya nagkakamali, doon na ito nag-umpisang magsalita ukol sa kinaroroonan ni Boying at ng mga magulang nito. Ayon sa matandang yon, umalis ang pamilya nito sa kanilang lugar dahil sa hinala ng mga tao na aswang ang mga ito. Sinubukan pa noong magpaliwanag ng ama nito pero masyadong mainit sa kanila ang mga taong naninirahan sa kanilang lugar. Dagdag pa ng matanda, ilang buwang ding tiniis ng pamilyang yon ang ganoong sitwasyon hanggang sa magpasya na yung lumayo sa baryo. Ipinagtapat din ng matanda sa kanya bago yun umalis, nakausap niya ang ama nito kung kaya't doon ito nalaman ang eksakto nitong kinaroroonan. Ayon pa dito na kung nagkataong hindi niya kilala si Abik, wala itong mapupulot na impormasyon sa kanya. Nagkataon lang noong natatandaan niya ito na palaging kasama ni Boying. Matapos nitong makapagbigay ng istorya, doon na rin yun nag-umpisang magbahagi ukol sa eksaktong kinaroroonan ng tahanan nito. "Kapag malapit ka na sa kanilang lugar, Abik, doblehin mo ang iyong pag-iingat. Walang mawawala sa iyo kung maniniwala ka." Wika sa kanya ng matanda. Sa tono ng pananalita nito, pansin na pansin niya na para bang meron yung tinatago. Gayunpaman, minabuti na lamang niyang ipagsawalang bahala ang bagay na yon, lalo pat ilang taon na din niyang hinahangad ang kanilang pagkikita. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti naman niyang umuwi sa kanila para makapagpahinga. Nanatili muna siya roon ng ilang araw
hanggang sa magkaroon na siya ng lakas ng loob para umalis sa kanilang lugar. Nasasaad kasi sa impormasyong inilahad ng matanda, kinakailangan niyang tumawid ng 3 bundok para lamang marating ang tahanan nito sa isang patag na lugar na napapalibutan ng masusukal na gubat at isang maliit na sapa. Sa pag-uumpisa ng kanyang paglalakbay, lahat ng gamit na maaari niyang mapakinabangan, dinala na niya. Nagbitbit din siya noon ng iilang mga armas, pangdepensa sa kanyang sarili. Dahil sa dami ng kanyang gamit na dala, limitado lamang sa 4 na araw ng paglalakbay ang kanyang pagkain. Gayunpaman, kahit konti lang ito, kampante naman siyang hindi siya mauubusan dahil ayon sa matandang kanyang napagtanungan, mararating niya ang bahay nila Boying pagkalipas ng 3 araw na dire-diretsyong paglalakad. Makalipas pa ang kalahating araw ng pagbabaybay niya ng daan, naging maayos naman ang lahat. Mahirap ang mga dinaraanan niya noon dahil kakatapos pa lamang ng ulan. Pero awa naman ng Diyos, walang nangyari sa kanya. Kinahapunan, habang hindi pa gaanong madilim ang paligid, minabuti naman niyang maghanap ng mapaglilipasan ng gabi sa paanan ng unang bundok. Upang hindi siya mag-alangan at matakot sa lugar na yon, gumawa siya ng maraming siga sa lugar na kanyang pagpapahingahan. Sa paglalim ng gabi, habang nagmamasid siya sa paligid, wala naman siyang nakikitang kakaiba maliban sa mga punong pinagpupugaran ng napakaraming mga alitaptap. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, bigla naman siya noong napahawak sa kanyang armas matapos siyang mamalikmata sa isang puno. Pagbalik ng paningin niya, napabuntong hininga na lamang siya dahil ang buong akala niya si Boying na ang nakasilay sa kanya. Lumipas ang gabing yon, nagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Patagal ng patagal, nakakaya na niyang maunawaan kung gaano kahirap ang mamuhay sa kagubatan. Nasasanay na rin siyang wala na siyang taong nakikita hanggang sa dumating ang puntong natawid na niya ang 3 bundok. Pagdating ni Abik sa likuran nitong bahagi, doon bumungad sa kanya ang mga taong mang-uuling. Pagsilay niya sa mga ito, dahan-dahan naman siya roong lumapit para magtanong. Nang marating na niya ang kinaroroonan ng isang binatilyong nangunguha ng sanga, agad namang bumungad sa kanya ang napakalakas nitong baktol. Sa sobrang sama ng amoy nito, halos hindi na siya makahinga, pero pinilit niya na lamang noon ang kanyang sarili alang-alang sa nais niyang malaman. Manong, may kilala ho ba kayong Boying dito? Wika ni Abik habang patuloy na nagpipigil ng kanyang hininga. Pagkarinig naman ng lalaki sa sinabi niya, dahan-dahan naman itong itinigil ang kasalukuyan nitong ginagawa habang iritable yung sumasagot sa kanya ng, "Si Boying, hanapin mo na lang siya. Sa unahan ito, unang bahay na makikita mo, sa kanila yan." Nang marinig naman ito ni Abik, dali-dali naman siyang lumayo sa kinaroroonan ng lalaki. Habang binabagtas niya noon ang daan, unti-unti na niyang napapansin ang animoy pagtingin ng mga kasama nito sa kanya. Maya-maya pa, pagsilay niya sa isang bahay na naroon sa patag na lugar, hindi na niya noon maipagkakaila ang tuwa na kanyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang narating na niya ito, doon bumungad sa kanya si Boying na nagsasalansan ng mga panggatong. Walang sabi-sabi, agad naman siyang tumakbo papalapit dito para yon ay gulatin. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang napatitig sa kanya si Boying na animoy naghalo ang tuwa at hindi pagkapaniwala.
Sa sobrang gulat nito, panay ang ginawa nitong pagsuntok sa kanyang balikat habang patuloy siya nitong niyayakap. Abik, ikaw ba talaga yan? Paano mo ako napuntahan dito? Ikaw talaga oh, di ka man lang nagpasabi. Wika ni Boying sa kanya. Nang marinig naman ni Abik ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hindi ko naman kasi inaasahan na uuwi ako ngayong buwan. Sayang naman ang bakasyon ko kung hindi tayo magkikita, di ba? Huwag ka na rin magpaliwanag, Boying. Alam ko na ang lahat." Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unti naman niyang napapansin ang mga taong dahan-dahang pumapalibot sa kanilang kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman ni Boying ang ginagawa ng mga ito, doon na siya napilitang umalma. Ayon sa kanya, kaibigan niya ang taong yon, kung kaya't wala silang karapatan na galawin ito. Mariinding ipinaalala ni Boying sa mga panauhin kung sino sila sa lugar na yon. Dagdag pa niya na, kantiin na nila ang lahat ng bisitang mapapadpad sa lugar, wag lang ang kanyang matalik na kaibigan. Matapos namang marinig ng mga nilalang ang kanyang sinabi, kitang-kita niya ang dahan-dahang pagsiatrasan ng mga ito. Hindi naglaon, nagsialisa na rin ang mga nilalang na yon at piling mga panauhin na lamang ang nanatili sa lugar. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatahimik matapos niyang marinig ang isang binatilyo na nagwika kay Boying ng, "Ano ba ang pinagkaiba niyan sa iba nating bisita dito? Pare-parehas lang naman silang mga tao. Ipaubaya mo na yan, Boying. 2 araw na kaming hindi kumakain." Nang marinig naman ni Boying ang sinabi ng lalaki, agad naman niya yung pinuntahan at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niya ritong pagsapak. Sa sobrang lakas ng pagkakasapak ni Boying sa binatilyong yon, inabot ito ng ilang minuto sa lupa bago tuluyang makatayo. Pagharap nito sa kanila, mangiyak-ngiyak naman yung humingi ng tawad. May panahon para sa pagbibiro. Alamin mo sa kung anong lugar ka nabibilang. Makarinig pa ako ng kahit isang kataga na galing sa'yo. Hindi ka naaabutan ng paglubog ng araw. Matapos naman itong mailahad ni Boying, dali-dali naman yung lumapit sa kanya na parabang walang nangyayari. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siya nitong inabisuhang pumasok para makapagpahinga. Pag-upo nila sa hapagkainan, purong mga prutas lamang ang ipinakain nito sa kanya kahit marami siyang nakikitang nakasabit na karne sa may kusina. Nang mapansin naman ni Boying ang kanyang pag-aalala, hindi na yun nagdalawang isip na magtapat sa kanya. Totoong lahat ng balita sa baryo, Abik. Pamilya kami ng aswang. Ako ang kasalukuyang namumuno rito. Lahat ng taong nakita mo sa labas, kauri ko. Pero huwag kang mag-alala. Walang makakagalaw sa iyo rito. Pagtatapat ni Boying. Nang marinig naman ni Abik ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Hindi ko talaga akalaing totoo ang mga narinig ko. Pero alam mo naman, kahit ano ka pa, alam kong kaibigan kita. Tsaka, hindi ako pupunta rito ng nag-iisa kung wala akong tiwala sa'yo. Sa dinami-rami ng karanasan nating dalawa, wala nang puwang sa akin ang pagdududa." Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman itong si Boying. Kinagabihan noong araw na yon, ipinakilala nito sa kanya ang kasalukuyan nitong pamilya. Inilahad din ito na ilang taon nang patay ang mga magulang niya, buhat sa pagbuno nito ng samahang kasalukuyan niyang pinamumunuan. Dagdag pa ni Boying, isa yon sa mga naging rason kung bakit bumuo na siya ng sarili niyang pamilya at hindi na inisip ang posibilidad na maaari pa silang magkita.
Halos inabot din ng hating gabi ang pag-uusap nilang dalawa, kung saan doon niya nasilayan ang kasalukuyang pangyayari sa baryo tuwing naghahari ang kadiliman. Ayon kay Abik, na habang sila ay nag-uusap sa labas ng bahay nito, kitang-kita niya ang pagsidatingan ng mga aswang. Bitbit ang mga taong ginapos nila sa isang kulay itim na baging. Bawat isa sa mga ito, meron na ring busal sa bunganga at halos hindi na maganda ang kalagayan. Bagaman nais niyang tulungan ang mga taong yon, wala naman siyang nagawa kundi hayaan na lamang ang mga ito. Sa isip-isip ni Abik, kapag tinulungan niya yon, maaaring malagay lang din sa panganib ang kanyang buhay. Dagdag pa niya na mas mainam na ipagsawalang bahala ang kanyang mga nakikita sa kadahilan ng unang-una, hindi naman yon ang kanyang pakay kung bakit siya roon pumunta. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa lugar, muli na naman niyang nasilayan ang binatilyong nakaalita ng kanyang kaibigan noong umaga. Habang naglalakad ito, nanlilisik naman ang mga mata nitong nakatitig sa kanya na parabang meron yung masamang pakay. Kahit hindi na gaanong komportable noon si Abik, pinilit niya pa ring magpatay mali siya ukol sa taong kanyang nakikita. Subalit, nang mapansin naman ito ni Boying, bigla naman yung napatayo habang patuloy na pinagmumumura ang lalaki. Hindi pa ito nakontento, umatungal pa yon ng malakas na siyang naging sanhi upang matigilan ang lahat ng nilalang na merong ginagawang trabaho. Matapos ang mga pangyayaring yon, inabisuhan ito ng kaibigan niya na humanda kinabukasan. Matapos nitong makapagwika, agad din naman siya nitong inabisuhan na pumasok sa loob ng kubo. Pagdating nila noon sa isang maliit na silid, sabay naman sila roong humiga habang nagpapaabot ng antok. Alam mo, Abik, noong lumipat kami rito, hindi ko na inaasahang magkakaroon pa tayo ng ganitong tagpo. Tuwang-tuwa ako ngayon dahil kahit papaano gumawa ka pa rin ng paraan para magkita tayo. Alam mo bang mapanganib ang ginawa mong ito? Mabuti na lang, hindi ka pinabayaan ng nasa taas. Wika ni Boying sa kanya habang nakapikit ang mga mata nito. Huwag mo nang isipin yan. Ang importante, nagkita ulit tayo. Masaya din ako kahit papaano. Kasi nga, alam ko na ngayon ang sitwasyon mo. Sagot naman ni Abik sa kaibigan niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi niya namalayan, nakatulog na pala siya. Pagmulat ng kanyang mga mata, nadatna niya ang kanyang sarili sa silid na halos punong-puno ng mga inabandonang gamit. Paglabas niya rito, nadatna niya si Boying na seryosong nakikipag-usap sa asawa nito. Noong una, inakala niyang baliwala lang ang pinag-uusapan ng dalawa, subalit pagtungtong ng hapon, doon niya napagtanto, meron palang magaganap na duelo sa pagitan ni Boying at ng binatilyo. Kahit alam ni Abik na malakas ang kababata niya, hindi niya pa rin maiwasang mag-alala rito, lalo pat aswang ang kalaban nito. Pagtungtong ng takip silim, doon na nga niya napansin ang pagkakaroon ng maraming siga sa paligid. Marami din siyang aswang na nakitang hindi gumagawa ng kanilang mga trabaho na parabang meron yung inaabangan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang marinig ang pagtunog ng mga tambol. Nakakarinig na rin siya ng mga pag-angil ng mga aswang habang patuloy yung kumakanta gamit ang dialektong hindi niya maintindihan. Pagbaling niya ng kanyang paningin sa kaibigan niya, nadatna niya yung may mga nilalagyan na pulang marka sa pagmumukha nito. Pagsilay naman ito sa kanya, napangiti lang naman yon habang inaabisuhan siyang pangkaraniwan lang ang ganoong pangyayari sa kanilang lugar. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, doon na rin niya nasilayan
ang paglabas ng binatilyong kumikintab ang katawan buhat sa langis na inilagay nito. Habang naglalakad ang nilalang na yon, paulit-ulit naman itong dinuduro si Boying na parabang hindi na ito makapaghintay sa kanilang pagtutuos. Pagharap nilang dalawa, agad namang ibinigay sa kanila ng tagapamagitan ang lahat ng batas sa duelo. Inilahad din ito ang magiging premyo sa kung sino sa kanila ang mananalo. Pagkarinig ni Abik na siya ang nais maging premyo ng binata, hindi naman niya maiwasang kabahan sa kadahilan ng alam na niya ang magiging kahihinatnan nito kung sakali mang matalo ang kanyang kaibigan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nalaman, nanatili pa rin siyang nagtitiwala sa kakayahan nito. Maya-maya pa, nag-umpisa na nga ang duelo. Habang nagmamasid siya sa pagbubuno ng dalawa, kitang-kita naman niya kung papaano yon paglaruan ni Boying. Kahit nakapagpalit anyo na ang binata, nanatili naman siya sa kanyang pangkaraniwang anyo upang ipaalala rito ang layo ng agwat ng kanilang kakayahan. Ang tanging dalalang dinoo ni Boying ay isang maliit na patalim na gawa sa buto ng tao. Habang nagbubunong sila, panay naman ang ginagawa niyang pag-ilag sa pag-atake nito habang patuloy siyang tumatawa. Matapos niya yung gawin, buong puwersa naman niya yung inundaya ng saksak sa balikat na siyang naging sanhi upang tuluyan yung bumagsak sa lupa. Sinasabi ko sa'yo, marami ka pang kakaining karne ng tao bago mo ako matalo. Hindi magandang ideya ang makipagtagisan sa akin sa trono sa ganyang estado. Tandaan mo, mas lalo mo lang pinalalala ang kahihiyan ng pamilya mo. Wika ni Boying sa nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung sumigaw habang nagpupumilit yung siya ay sunggaban. Nang mapansin naman ni Boying ang plano nito, buong puwersa naman niya yung sinalag sabay tarak sa dibdib nito ng hawak-hawak niyang patalim. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang natulala ang binatilyo na parabang patay na ito. Subalit, nang akmang hahandusay na ito sa lupa, nagawa naman itong maundaya ng saksak si Boying sa kanyang may bandang binti. Pagkalis ng matalas nitong kuko, napangisi lang naman ang binatilyong yon na parabang nagtagumpay ito sa kanyang plano. Dahil sa kapangasahan ng nilalang na yon, hindi na nagdalawang isip si Boying na kitilan yon ng buhay. Paggilit niya sa leeg nito, agad naman niya yung inikot ng 2 beses sabay dukot ng puso nito. Matapos niya yung gawin, doon naman nasipat ni Abik ang pagsialisan ng mga nilalang sa paligid, hudyat na nagwakas na ang duelo. Paglapit naman ni Boying sa kanya, hindi na ito nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa kinakailangan niyang gawin sa pagsapit ng umaga. Abik, bukas ihahatid kita sa labasan ng lugar na ito. Hindi mo na kailangan pang magtagal dito. Masyadong mainit ang aking mga kasama. Hindi ko alam kung sino-sino pa ang magtatraidor sa kanila. Seryosong wika ni Boying sa kanya. Pagkarinig naman ni Abik sa sinabi nito, agad naman siya roong tumango, pagpapakita ng kanyang pagsang-ayon. Kinaumagahan, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway. Kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan papalabas ng lugar. Nang marating na nila ang isang kalsadang nagdudugtong sa kanilang baryo, doon na siya tuluyang iniwan ng kaibigan niya. Kahit masakit kay Abik ang kanilang pagpapaalam, pinilit niya pa rin ang kanyang sarili na tiisin ito, alang-alang sa kanyang kaibigan. Nang makabalik na siya noon sa kanilang baryo, ni isang tao maliban sa matanda, wala siyang pinagsabihan ukol sa eksaktong nangyari sa kanya. 2 buwan pa ang lumipas.
Napilitan na ring umalis sa lugar itong si Abik. Mas ninais niyang bumalik sa realidad ng kanyang buhay kaysa manatili sa lugar na yon, bitbit ang konsensya at pag-aalala para sa kaibigan niya. Sa paglipas pa ng mga taon, hindi na siya bumalik sa kanilang lugar dahil meron na siyang pamilya. Ayon kay Abik, ang pinakahuli niya noong pag-uwi ay noong namatay ang kanyang ama. Sa kanyang pananatili, hindi na siya naghangas pa na bisitahin ang kaibigan niya. Alam naman niya kasi noon, nasa mabuting kalagayan na ito. Ang tanging ginawa niya para malaman ang kasalukuyan nitong sitwasyon ay sa pamamagitan ng pagtanong sa matandang nakakaalam ng kinaroroonan nito. Ayon sa matanda, nasa mabuti namang kalagayan si Boying sa lugar nitong itinayo. Kasalukuyan din yung namamahala roon kasama ang kanyang mga anak. Dagdag pa nito na maaari naman niya yung bisitahin pero para sa matanda, parang wag na lang. Sa paglipas pa ng maraming taon, baon-baon pa rin ni Abik ang kanyang hindi makakalimutang karanasan noong muli niyang nakita ang matalik niyang kaibigan na nasa estado na ng pagiging pinunong aswang sa tagong lugar ng Quezon. Okay, opinion ko sa kwento. Masasabi ko lang parang medyo nabitin ako sa backstory nilang magkaibigan, no? Lalong-lalo na dito sa kaibigan ni Abik. Kasi ang dami kong tanong na, ba't kayo naging aswang? Ano nangyari? Lahi nyo ba talaga yan? Tapos, nung pinagbintangan kayo ng mga kababaryo ninyo, tsaka nyo naisipang magpakalayo-layo, tapos umanib sa ibang baryo o lugar ng mga aswang. Kasi nga, parang ang nangyari dito, kung pakinggan nyo na maigi yung kwento ng kaibigan ni Abik, na yun nga, si Boying, bago nila nakuha yung lugar na pinamumunuan nitong si Boying, nakipagbuno yung buong pamilya nila ron. So, ibig sabihin, parang sinakop lang nila yung teritoryo, hindi sa kanila yon. Pero ano kaya yung pinakamatibay na rason kung bakit talaga napaalis sila sa lugar? Na pinagdudahan lang naman silang aswang. Sa pagkakaintindi ko ng kwento, parang doon lumaki to si Abik tsaka si Boying. Kasi nga, nasubaybayan sila nung matanda Nakita sila mula pagkabata hanggang siguro magkaroon na ng sapat na edad. Tapos, tsaka pa lang na napatunayan na aswang tong buong pamilya ni Boying. Yun lang yung tanong ko na bakit kaya? Sana man lang nung nakita sila ni Abik, no, ikinuwento ni Boying, no, na siguro parang kahit backstory lang, ikwento niya lang kung bakit sila napadpad doon, kung bakit nagkaroon ng pananakop itong pamilya ni Boying dun sa lugar na yon, di ba? Para lang wala tayong gaanong tanong. Pero para sa akin, medyo bitin ako sa kwento. Sobrang bitin, tsaka ang dami kong tanong. Pero baka kayo, nagets nyo kung bakit nga naman sila pinaalis sa lugar na yon. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.